Fernando. Sa Fernando Pampanga. Pinahinto ng mga pulis dahil sa kasadahilanan na hindi pa raw ligtas ang vaccination, no? Yung mga dugo-dugo noon, bawal na bawal pa, pinahinto ng pulis kasi kadahilanan na nakakawa pa. Hindi pa tayo pre-COVID ng mga panahon ngayon. Ngayon tingnan natin kung ano ang sitwasyon ngayon ng San Fernando Cotod. Kasi nung huli namin pinuntahan ito, kung makikita nyo sa video namin, ang lugar nito ay napakadamo, matalaib, at unang-una sa lahat hindi mo siya pwedeng pasyalan, no? Kaya ngayon tingnan natin, Malapit na naman yung mahal na araw. ito na ang parating na mahal na araw na sinasabi ni Gigi na napakalapit na. Oo, ulit. Ha? Ano naman? No, kasi nakarang taon pinagbawal ang penitensya kasi sa kadahilanan hindi pa raw ligtas. Hindi pa na pwede. Kasi nga noong mga panahon na yon, tumatalamsik yung mga dugo pag ikaw nagpipinitensya, at yon minsan katatalsikan ng bawat tao na nasa paligid nito. Free na tayo at pwede na raw magpinitensya dahil itong buwan na to na darating, no? At ngayon, Makalawa, nandiyan na. oo, ito mga kajingjing, noon nakaraang taon na binidyan namin to ay napakarumi, no? At marami siyang damo at marami siyang kalaib. Pero ngayon napakalinis, napakaganda, no? Tinabas na yung mga damo ng mga kalat at mga talaib. Hanggang dun yan mga kagingging na nagpapatunay na talagang pinanghandaan na yung darating na penitensya, yung darating na buwan. Yan mga kagingging nyo. At ito, dito ginaganap ang pagpako ng tradisyonal ng San Fernando Cotod. Kung pagmamasdan natin, itong anong pala itong ginagamit nito ay bakal pala, no? Bakal. At dito tinatali o tinuturnilyo ang mga nagpapako ng kanilang panata. Itong tatlong bakal na to, ito yung nagpapatunay na talagang tradisyon ay hindi pa napapahinto. Kaya ito mga kinggig, kung nakarang kasing taon hindi talaga pa pwede nang gamitin ito kasi nga pinagbabawal pa ang penitensya noon. Ito nga yung si Jingjing na bali ito, kung ito yung nasa ibaba, ito naman nasa itaas. Yung kanina napaakyat tayo, ito yung tatlong bakal at dito rin pinuturilo, tinatali ang gusto magpipinitensya o magpapako. Traditional na pinahinto noong nakaraan, at ngayon titingnan natin kung talagang pwede na o open na magpinitensya ang mga taga rito o mga dayo na Hindi na pagbabawalan. hindi na pinagbabawalan. Mas maganda kasi lalong lalo na pre-COVID na tayo. Pero pag mahirap, hindi vaccination, hindi vaccine, tapos yung dugo halo sa katabi. Oo. Kaya noon pinagbawal noon, yun ang sinasabi ni Jingjing, no? Tumatalamsik yung dugo. At ito syempre pag natapalasan ka ng dugo, no? Dahil di pa pre-COVID noon, maawa ka, no? Kaya ngayon titingnan natin itong darating na penitensya o tradisyon kung magaganap ba o pahihinto o pagpapatuloy. Napakaganda nitong lugar nito mga kaginging, at mayroon din palang mga dumadaan dito na doon siguro sa likod dito, napakaganda na, no? Mayroong mga bata na umuwi nang galing sa school, at nga si Jingjing. Kaya abangan ninyo mga kajingjing ang tradisyon na pinahinto noong nakarang taon. O shout out pero mga nag-aaral nang galing sa eskwelahan mga kajingjing, at syempre pa mga taga rito na yan, no? Baka dito na lumaki mga kajingjing. Kaya
tingnan natin ang susunod na penitensya, no? Kung darating natin na taon na to. Napaka kasi controversial ang nangyari noong nakarang taon. Biro mong pinahinto, pero bago napahinto mga kanjingjing, umabot ng kalahating araw, no? Nagpahinto sila noon nasa oras na ng mag alas 12 na ng tanghali. Pero ngayon hindi natin alam kung pahihintuan, kasi kung magpapahinto sila noong nakarang taon, nagpahinto sila ay nasa magtatanghali na. At yung mga iba-ibang mga punta pa ng mga ibang lugar, no? Mga marami dito, mga Amerikano pa, ito mga inchik. Meron din. Meron din naman sa ibang lugar na dinadaos ang ganitong mga tradisyon na pagpako. Pero dito sa San Fernando, ito ay talagang napaka dito, no? Ito yung kilalang kilala na lugar na dinadayo talaga, no? Napakainit. Ang oras natin mga kanjingjing ay nasa 3:50 na, no? Mag 3:50 na ng hapon, kaya napakainit at napakatirik ng araw. Yung mga kanjingjing, napaka sobrang init, no? Dito nung nadalaw kami noong nakaraang taon, kitang kita na napakaraming damo. Kung masisilip niyo o makapanood niyo ang nakaraan na pagdalaw namin dito, hindi siya ganito. Napakarami ng damo, matalive. Ngayon napakaganda, nalinis na. At ito ang kasama namin lagi, si Panther Black Panther, sa aming biyahe, kasi napakagandang gamitin, lalo na exercise na rin nga tayo. Parang nakamotor na rin sa bilis ng aming takbo. Hindi namin na-record yung pagpunta dito kasi sa pagmamadali namin, no? Kasi kanina umalis kami sa bahay, nasa alas 2 na ng hapon, no? Dito, bali ang lugar nito mga kanjingjing, ito ay San Fernando Kutod. Dito dinadaos o ginaganap ang pagpako, ang tradisyonal, no? Ang penitensya, ang kilalang kilala dito San Fernando Kutod. At ito ay dinadalaw ng mga iba't ibang uri ng tao. Kaya dito muna namin tatapusin ang aming video. Mag-like, share natin yung video. Huwag yung pindutan button bell sa ibaba at pakishare ating video.